Sabihin ninyo ang Panginoon na kinain ang kanyang halaan. Purihin siya ay awitan at papurihan magpakailanman. Purihin siya ay awitan at papurihan magpakailanman. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib ng angka ng Diyos. Kaya dumulog tayo sa mawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-aniyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Ikaw ang lumikha at tagapamahala ng tanang umiiral. Tunghayan mo kami upang ang iyong awa ay aming maranasan at ipagkaloob mong ikaw ay aming wagas na mapaglingkuran. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, buong taimtim ninyong nasain ang mga kaloob na lalong dakila. At ngayon ituturo ko sa inyo ang pinakamabuti sa lahat. Makapagsalita man ako sa mga wika ng mga tao at ng mga anghel, kung wala naman akong pag-ibig, para lamang akong batingaw na umaalingaw-ngaw o pumpyang na tumataginting. Kung ako man ay may kakayahang maghayag ng salita ng Diyos at umunawa sa lahat ng hiwaga, kung mayroon man ako ng lahat ng kaalaman at ng malaking pananampalataya, ano pat napalilipat ko ang mga bundok, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala akong kabuluhan. Ipamigay ko man ang lahat kong ari-arian at ialay ko man ang aking katawan upang sunugin. Kung wala naman akong pag-ibig, walang kabutihang maidudulot ito sa akin. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob, hindi nananaghili, nagmamapuri o nagmamataas, hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim sa kapwa. Hindi nito ikinatutuwa ang gawaing masama, ngunit ikinagagalak ang katotohanan. Ang pag-ibig ay mapagbata, mapagtiwala, puno ng pag-asa, at nagtitiyaga hanggang wakas. Matatapos ang kakayahang magpahayag ng salita ng Diyos,
Titigil ang kakayahang magsasalita sa iba't ibang wika. Mawawala ang kaalaman, ngunit ang pag-ibig ay walang katapusan. Hindi palubos ang ating kasalanan at ang kakayahan sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Ngunit pagdating ng ganap, mawawala ang di ganap. Noong ako'y bata pa, nagsasalita ako, nag-iisip at nangangatwiran tulad ng bata. Ngayong ako'y mayroon ng sapat na gulang, iniwan ko na ang mga asal bata. Sa kasalukuyan, tila malabong larawan ang nakikita natin sa salamin. Ngunit darating ang araw na makikita natin siya ng mukhaan. Bahagya lamang ang malalaman ko ngayon. Ngunit darating ang araw na malulubos ang kaalaman kong ito tulad ng pagkakilala sa akin ng Diyos. Ang tatlong ito'y nananatili, ang pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mapalad ang ibinukod sa bansang hinirang ng Diyos. Mapalad ang ibinukod na bansang hinirang ng Diyos. Ang Panginoong Diyos ay pasalamatan. Tugtugin ang alpat awit ay saliwan. Isang bagong awit, awiting malakas, kasaliwang tugtog ng alpang marilag. Mapalad ang ibinukod na bansang hinirang ng Diyos. Panginoon ay tapat sa kanyang salita at maaasahan ang kanyang ginawa. Minamahal niya ang gawang matapat, ang pag-ibig niya sa mundo'y laganap. Mapalad ang ibinukod na bansang hinirang ng Diyos. Mapalad ang bansang Panginoon Diyos. Mapalad ang bayang kanyang binukod. Ipagkaloob mo na aming makamit, upuon ang iyong wagas na pag-ibig, yamang ang pag-asay sa iyo na sasalig. Mapalad ang ibinukod na bansang hinirang ng Diyos. Magsitayo po ang lahat. Espiritong bumubuhay, ang salita mo may kapal, buhay mo ang pinataglay. Alleluia, Alleluia. Sumaiin niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ng Panginoon, sa ano ko nga ihahambing ang mga tao ngayon at ano ang nakakatulad nila? Katulad sila ng mga batang nakaupo sa plaza at sumisigaw sa kanilang mga kalaro. Tinugtugan namin kayo ng plauta, ngunit hindi kayo sumayaw.
nanambitan kami, ngunit hindi kayo tumangis, sapagkat naparito si Juan Bautista na nag-aayuno at hindi umiinom ng alak, at sinasabi niyo inaalihan siya ng demonyo. Naparito naman ang anak ng tao na kumakain at umiinom tulad ng iba, at sinasabi niyo, masdan ninyo ang taong ito, matakaw at naglalasing, kaibigan ng mga publikano at ng mga makasalanan. Gayunman, ang karunungan ng Diyos ay napatutunayang matuwid sa pamamagitan ng kanyang mga anak. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna ang lahat. Welcome po sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno at magandang umaga sa inyong lahat. Mga kapatid, noong panahon ng ating Panginoong Hesukristo, ang karaniwang nilalaro ng mga bata ay kasal-kasalan o di kaya patay-patayan. Doon, nagro-role-playing sila. Sinong tumutugtog, sinong ikakasal, sinong bubuhati na patay, sino yung mga magsasayaw. Parang sa atin, bahay-bahayan. And usually, yung mga bata noon, naghahati sila ng dalawang grupo. Kung maglalaro sila ng kasal-kasalan, sino yung ikakasal, sino yung manunugtog. At pagka ganun yung nangyari, nag-aaway sila. Kasi yung kabilang grupo gusto kasal-kasalan, yung kabilang grupo gusto patay-patayan. At in the end, pareho silang nag-aaway-aaway. At sa ganitong ugali ng mga bata na irresponsible at immature, iniyahalin tulad ng ating Panginoon yung mga eskriba at pariseo na hindi nakinig kay Juan Bautista at sa ating Panginoong Hesukristo. Dito matututuhan natin sa mga eskriba at pariseo na to kung papaano hindi makinig. Kung papaano hindi makinig. Unang-una, papaano hindi makinig? Husgahan mo yung taong nagsasalita at yabangan mo ang iyong sarili. Husgahan mo yung taong nagsasalita, yabangan mo ang iyong sarili. Sigurado hindi ka makapakikinig. Minsan kasi sa ating mga tao, bago natin pakinggan yung tao na nagsasalita, ang nauuna sa atin ay yung paghuhusga. Ang nauuna sa atin ay yung pagmamataas ng ating sarili. Kaya nga sinasabi ng ating Panginoon, nandyan si San Juan Bautista na hindi masyadong kumakain at umiinom tulad ng iba, nag-aayuno at hindi umiinom ng alak, pero sinasabi ng mga pariseyo, inaalihan ng demonyo. Nung dumating naman ang ating Panginoong Hesukristo, ang anak ng tao, kumakain at umiinom tulad ng iba, sinasabi naman nila, matakaw at naglalasing, kaibigan ng mga publikano at makasalanan. So ibig sabihin, hindi sila nakikinig sa dalawang taong ito, kay Juan at sa ating Panginoong Hesukristo, at na-miss out nila yung mabuting mensahe na ibinibigay ng dalawang ito, hindi dahil sa masama ang kanilang pamumuhay, kundi dahil nauna ang kanilang paghuhusga. Nauna yung kanilang pagmamataas. At hindi lang ito, yung sitwasyon na ito ay hindi lang applicable noong panahon na yon, dahil applicable din ito magpa hanggang ngayon. Kung naranasan mo na hindi pakinggan ng iyong kapwa, kung naranasan mo na hindi pakinggan even ng iyong pamilya, ganitong-ganito ang sitwasyon. Diba sa mga, yung ibang mga magulang, kahit naman merong point talaga yung anak na sinasabi. Hindi sa lahat ng pagkakataon ganito, pero may mga pagkakataon na ganito, na kahit merong tama sa sinasabi ng anak, hindi pinapakinggan ng magulang. Bakit? Dahil mas nakakataas ang magulang. Bakit? Dahil may paghuhusga agad ang magulang.
at imbis na mapakinggan, hindi na pakikinggan. In the same way, sa buhay natin, kapag kayong kaibigan natin, kapatid natin, kakilala natin, merong sinasabi sa atin na dapat nating pagtuunan ng pansin, lalo na yung pagtatama, lalo na yung pagkukorek, lalo na yung pangangaral. Ano yung nauuna? Yung pakikinig ba? Hindi. Bago natin pakinggan, nauuna kung ano yung paghuhusga natin doon sa taong yun. Kaya nga, di ba, kapag mayroong nagsasabi sa atin, nung pagkakamali natin, ano yung usual na sagot natin? Ikaw nga, di ba, ganito? Ikaw nga, di ba, ganyan? Ah, look who's talking. Wow, ikaw pa nagsalita ng ganyan na nami-miss out na kung ano yung mensahe dahil nauuna ang paghuhusga at pagmamataas. But in the first place, itong mga Pariseo at Eskriba, hindi sila nakinig sa ating Panginoon at kay Juan Bautista dahil in the first place, ayaw naman talaga nilang makinig. And pangalawa, hindi sila nakikinig dahil yung mga taong ito, gusto lang nilang marinig kung ano ang gusto nilang pakinggan at gusto lang nilang gawin kung ano ang gusto nilang gawin. Nafi-filter kung ano yung gusto nilang marinig. Ito yung sinasabi nating selective listening. And hindi lang yung mga Pariseo at Eskriba, yung ibang mga Hudyo, yung may ganitong klaseng sakit. Tayo rin ngayon, meron talaga. Marami sa atin ganitong-ganito. Pinakikinggan lang kung anong gustong pakinggan at gagawin lang kung ano yung gustong gawin. Kapag nakarinig na sa kapwa nang hindi niya gustong marinig, pag nakarinig na sa kapwa nang hindi niya gustong pakinggan, wala na, nabibingi na, hindi na naririnig, hindi na nakikinig. Kapag narinig na sa kapwa, yung ginagawa natin na hindi natin dapat gawin, wala na, tumatalikod na, hindi na nakikinig. Nauuna ang sarili, ang pagmamataas, ang yabang, nauuna yung paghuhusga. Pero paano ba ang makinig? Ito yung tinuturo sa atin ng ating unang pagbasa, na una sa lahat, lagi ay yung pagmamahal. Tinuturuan tayo ni San Pablo na sa lahat ng bagay, dapat merong pagmamahal. At lalong-lalo na sa pakikinig, dapat mauna ang pagmamahal. Kasi kung nauna lagi yung sarili, yung pagmamataas, yung paghuhusga, talagang wala tayong maririnig. Pero kung makikinig tayo ng merong pagmamahal sa nagsasalita, maaari nating makuha kung ano yung sinasabi ng ating kapwa. Maaari tayong matuto sa sinasabi sa atin. Kahit masakit yung katotohanan, kahit masakit yung sinasabi ng ating kapwa, pero kung makikinig tayo ng merong pagmamahal, maaari tayong matuto. At ito yung tinuturo sa atin ng ating mga pagbasa ngayon, mga kapatid. Sa pakikinig, huwag uunahin ang pagmamataas. Sa pakikinig, huwag uunahin ang sariling yabang. Sa pakikinig, bagkus, sa pakikinig, unahin ang makinig ng may pagmamahal. Dahil sa pakikinig ng may pagmamahal, makukuha kung ano ang mensahe, matututo sa sinasabi ng ating kapwa. Dahil yung ating kapwa, nagsasalitayan, minsan, hindi lang saga ng kanilang sarili. Minsan, sa ating kapwa, nagsasalita ang ating Panginoon. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, ipinahayag ng mga propeta ang pagdating ng ating mananakop sa pamamagitan ng pagpapahayag ng pagsisisi at mga kasalanan. Ipinapahayag ni Juan Bautista ang kanyang pagdating. Sa diwa ng pagsisisi, manalangin tayo sa tulong ng Diyos. Kaibigan ng mga makasalanan,
tipunin mo kami sa iyong pag-ibig. Kaibigan ng mga makasalanan, tipunin mo kami sa iyong pag-ibig. Ang simbahan, naway patuloy pang umunlad at higit pang humikayat sa mga sumasampalataya sa malwalhating hapag ng kaharian, manalangin tayo. Kaibigan ng mga makasalanan, tipunin mo kami sa iyong pag-ibig. Ang mayayaman at mga dukha, naway hindi umiwas sa hamon ng kaharian, manalangin tayo. Kaibigan ng mga makasalanan, tipunin mo kami sa iyong pag-ibig. Tayo naway tumugon ng may karapatan sa tawag ng pagbabalik loob, manalangin tayo. Kaibigan ng mga makasalanan, tipunin mo kami sa iyong pag-ibig. Lahat tayo naway magtalaga ng ating sarili sa gawaing pangkaharian, manalangin tayo. Kaibigan ng mga makasalanan, tipunin mo kami sa iyong pag-ibig. Ang mga yumao naway mabuhay sa tahanan ng Panginoon at magbunyi sa hapag ng buhay na walang hanggan, manalangin tayo. Kaibigan ng mga makasalanan, tipunin mo kami sa iyong pag-ibig. Ama naming nasa langit, inaanyayahan mo kami upang makapiling ka sa iyong kaharian. Ngayong nananalangin kami para sa iba, tulungan mo kaming maisama sila sa hapag na inihanda ng iyong anak na si Hesukristo ang aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, maawain mong dinggin ang aming pithaya at paunlakan mo ang paghahain aming inihanda upang ang mga handog ng bawat isang nagbigay para sambahin ang banal mong ngalan ay magkamit ng karagdagan mong kasiyahan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa iyong paglingap at kagandahang loob, ang tao'y nilikha mo't pinangasiwa sa sansinukob. Sa hangad mong siya'y iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod. Sa iyong pagiliw, iyong ipinahintulot na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi
sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhen Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niya si San Jose, kaysa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilud po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan at ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Ay sa sarili ay mabubuhay sa Diyos. Siya'y larawan ni Kristo ang ating mabuting pastol at kanyang iniaala ang sarili niyang buhay sa lugod at kabutihan ng minamahal niyang kapwa. Sa paglapit sa panganib takas ang upahan, ngunit tunay na pastol na nanatili hanggang pamatayan. At kaya't
sapagkat ang siyang mamatay nang ang kawan ay matas. At kaya't siya'y mahal din ng muniging Diyos na Ama, sapagkat handa siyang mamatay nang ang kawan ay matas. Pagkatapos po ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming kalooban naway pagharian ng aming tinanggap na pakikinabang upang huwag ang diwa namin ang umiral, kundi ang bunga ng pagdiriwang ang laging mamayani sa amin sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumaiyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mahal na poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo na makapangyarihan at mapagmahal na Diyos. Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos! Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba pa namin. Pinipinto ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang Diyos mo matayahan ay sa isang ng aming kaligtasan. Nuestro Madre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Madre Jesus Nazareno, nilalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, inarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, walhati ka namin.